What's up, Reg Fishing TV? Welcome sa ating first fishing adventure ngayong taong 2022. As you can see on the title, yan ang pag-uusapan natin habang tayo nag-fishing. Kaya guys, tamahan nyo ako. Let's go! So ayan, nandito tayo ngayon sa ating first spot of the year. It's not the best spot to start the year, pero ayun na nga, may importante akong gagawin dito, kaya dito ako pumunta. So andito tayo ngayon sa may Ago, La Union. Today is January 8, araw ng Sabado. So ayun, mag-start tayo mag-fishing gamit ang metal jigs, isa sa ating pinaka-paboritong lure na gamitin. So ayan, gold ang kulay ngayon. So 15 grams yung una natin gagamitin. Syempre, as always, yung specs ng aking setup na gagamitin is ilalagay ko sa may description ng video. So i-check nyo lang doon para malaman nyo kung ano eksakto yung ginagamit ko. So ayan, bago tayo mag first cast, shout out sa inyong lahat, Happy New Year. Lalong lalo na sa ating mga silent viewers dyan. Alam ko andyan lang kayo nanonood. Mega shout out sa inyo. So ayun, as you can see on the title, ang pag-uusapan natin ngayon is about tackle shops. Tinitignan ko muna kung may mga bait fish bago natin umpisan na mag-cast. So far wala, ayan, humihina naman yung alon. So doon wala pa. So ayan na, let's go back sa ating pag-uusapan ngayon about tackle shops, kung saan kayo pwedeng makabili ngayong 2022. Bali may ginawa na akong video previously, 2 years ago ata yun, na ganito rin kung saan pwedeng makabili ng mga fishing gears. Pero syempre hindi na yun updated kasi ngayon marami ng mga tackle shop na nagsulputan. Guys, disclaimer, hindi po ako binayaran ng mga tackle shops na to para banggitin po ang kanilang mga tackle store or sa aking video. So ginagawa ko lang ito para sa ating mga ka-angler, especially yung mga newbie, yung mga nag-start pa lang, hindi alam kung saan makabili. And syempre, para hindi na rin ako mahirapan para sagutin yung mga bawat tanong ng ating mga ka-angler, kasi marami nagtatanong sa akin, saan ka bumibili, saan ba makakabili ng mga ganito, ganyan. So ayan, kaya ko gagawin tong video na ito para pag may sakaling nagtanong sa akin, i-send ko na lang yung link ng video na to, panoorin niya na lang para alam niya kung saan makabili ng mga fishing gears. So ayan, having said that, mag first cast muna tayo bago natin umpisa na talakayin yung mga tackle shop. So ayun, boom. So ayun na nga, umpisaan siguro natin sa mga lagi kong nabibilhan muna na tackle store or tackle shop. First, fishing tackle shop, Fishing Villa Tackle and Outdoor. So meron silang 12,600 followers. Located sila sa Biluna Street, Pinyahan, Quezon City. So sa NCR po ito. So may YouTube channel din sila, and then check nyo ang kanilang contact details nandyan. So browse natin sa baba kung ano yung latest post nila. Ayan. So ayan, may overhead drill sila pang offshore jigging, offshore jigger, metal jigs, rods, accessories, ayan, spinning reels. So bahala na kayo mag-browse. And meron din silang Shopee shop, pero hindi kompleto yung post nila doon eh. So mas maganda pag dito na lang kayo mag-browse sa kanilang Facebook page. So madalas ko rin bilhan to ng gamit ko, yung mga rods na ginagamit ko dito nabili, and yung mga ibang lures dito rin. Yung mga pinag-paparaffle ko, mga prices dito ko rin nabili. So ayan, once again, Fishing Villa Tackle and Outdoor, baka naman. Next, Good Catch Fishing Supply. So ayan, madalas ko rin bilhan ito ng mga fishing gears. So may 21,063 followers na sila. Located sila sa may Manila Bay, Arcade Quirino Avenue, Manila, Philippines. So andyan na rin yung contact details nila, message nyo lang sila. So ayan, may website din sila. Browse natin pababa. So ayan, announcement, blah blah blah. So ayan, may Shopee shop din pala mga to, so check na din lang doon kung gusto yung mag-order. So ayan yung latest post nila. Fishing rod, fighting belt. Ito yung mga nila, set nila na mura. So ito yung madalas ko rin bilhin dito, binibigay ko sa mga bata, sa mga pamparaffle na din. So ayan.
So ayan, once again, good catch fishing supply. Baka naman. Next tackle shop is Kenny's Tackle Shop. So ayan, meron silang 15,938 likes and followers. Located sila sa may Dipolog. Yun. And andyan din yung kanyang contact details. So browse natin. So ayan. So ito rin yung nabili ko sa kanila na reel. Ayan. Andyan yung kanyang mga benta na lures. So ayan, check nyo na lang, browse nyo. So madalas din akong bumili kay Kenny's Tackle Shop. Ayan. Once again, Kenny's Tackle Shop. Baka naman. So ayan, dumating yung ating mga kasamang angler. Andyan si Sir Ronald at saka si Hey, Sir Reggie. yun, Bison at saka kasama natin ngayon si Javier. Andun siya oh. So bali bait in weight sila. So pain nila is yung hipon na yun. Ako syempre lures. Ayun oh, bugaw. So ganyan yung mga nahihuling isda dito lang. Mga ganyan lang guys. Pero may malalaki ding 3 fingers 4. Machamban mo. So pang chill lang dito talaga no. So ayan, dito tayo mag-aagis. Lampas ng ano yun doon, tama, perfect. So gamitan natin 15 grams lang. Next is Jigaholic Tackle Store Philippines. So ayan, may 16,519 followers na sila. So ito, nabilhan ko na rin to ng gamit. Yung mga ibang gamit ko, mga hooks, mga ganun, shovel, lines, mga nabili ko na rin dito. At saka rod, yun, nabili ko rin dito. So andyan yung kanilang contact details. Ayan, browse natin po po. So ano yung latest post nila? Ayan, 5 days ago. Ayan, mga braid line. So ayan. So ayan, mga red case. Ito meron din silang Shopee Shop at saka Lazada. So pwede nyo orderin doon or directly nyo na i-message sila dito para ma-checkin nyo kung andun yung kailangan nyo. So ayan, once again, Jigaholic Tackle Store Philippines. Baka naman. Next is Bulacan Tackles. Yan, so from the name itself, from sa Bulacan po ito, Cagayan Valley Road, Kapihan. Yan, Rosie Motorcycles. Yan, sa San Rafael, Bulacan to. So may 3,662 followers na rin sila. So dito, nakabili na rin ako dito. Reel yung nabili ko dito kay Bulacan Tackles. So andyan yung kanilang contact details. Check nyo na lang. So browse natin sa baba ano yung latest post nila. Ayan, newly arrived stock. Ayan, mga reels. So ayan po ang kanilang latest post. Ayan. So ayan, may mga ano rin sila, rods. Ayan. And ito may ano rin to, may Shopee Shop din to, kaya check nyo din. Bulacan Tackles once again. Baka naman. Fishon? Oh, may nahuli siya ano. May kumagat. Ano kaya yun? Ayun, bugao. Ay, hindi. Bugao, mas malaki nga eh. First catch ni Sir Ronald oh. Bugao. Nakatag-iisa na sila ni Javier. Nabinyagan na yung humanity niya. A few moments later. So ayan, nandito kami sa aming second location. Dito pa rin yan sa may Ago. Dito kami sa may Ago Fishport. Try namin dito 30 minutes. Then larga na kami. So metal jigs pa rin ang gamit natin. Ayan guys oh. Next is Tackle plus Marine Sports Fishing Accessories. So meron silang 10,175 followers. Located sila sa Araneta Avenue, Barangay Masambong, Quezon City. So syempre NCR pa rin ito. So andyan yung kanilang contact details. Ito yung mga
binibenta nila, mga rods, reels. So ayan yung kanilang latest post. So ayan guys. May So structure ayan, dito kasi check pag nyo ano na yung lang po bato. kung ano yung meron So, sila. tinitira ko sa Hindi pa may ako gilid. nakabili dito guys, pero nakikita ko lang po sa Facebook. Try natin kung may mapakagat tayo. Marami rin silang binibenta dito. Kaya yun, once again, tackle plus marine sports, fishing accessories. Baka naman. So yun, lubog na. Next, tackle shop. Hook Pro Outdoor and Fishing Tackle. So meron silang 11,502 followers. And located sila sa may Bayani Road, Port Bonifacio, Taguig. So sa NCR din ito. So andyan yung kanilang contact details. And then browse natin yung kanilang shop. So ayan, bubungad agad yung kanilang mga items. So ayan guys, active po sila. Once again, Hook Pro Outdoor and Fishing Tackle. Baka naman. Next is China Merchandise. So ayan, meron silang 11,183 followers. And located sila sa may Ramon Magsaysay. Sa Malate naman ito. So NCR pa rin po ito. Andyan yung kanilang contact details. So ayan po. Check natin yung latest post nila. So we heard you. So ayan, meron din silang Shopee. So i-check nyo na lang doon. So ayan, once again, China Merchandise. Baka naman. Yun, next tackle shop. Punta naman tayo dito sa may North Luzon. So dito sa may Ilocos region. So RGR Tackle Unlimited. So ayan, located sila sa Aringay, La Union. So meron silang 529 likes, followers. So andyan yung contact details nila. So check natin kung active sila. Ano yung latest post nila. So ayun, June 2 pa, 2022 ang kanilang post. So wala nang ibang nakapost. But anyway, sa mga maghahanap ng tackle shop dito sa may Aringay, La Union, check nyo to, RGR Tackle Unlimited. So ayan po. Okay. So next is Ilocano Fishing Supply. So ayan, syempre dito pa rin sa Ilocos region yan. So located siya sa may Narvacan, Philippines. So ayan, sa may Narvacan. Meron silang 1,450 likes, followers. So andyan yung kanilang contact details. So check natin kung ano yung latest post nila. So February 21. Ayan, December 28, 2021 yung kanilang latest post. So ayan po. Yan, so sa mga naghanap ng mga tackle shop dito sa may Ilocos Sur, Narvacan. So ayan, once again, Ilocano Fishing Supplies. Baka naman. Handa? Ayun oh, lapo-lapo. Angrat. Ayun oh, laki nang nakuha ni Ronald oh. Nabinyagan na naman yung humanity ni Sir Ronald oh. Laking angrat. Laki oh, sarap niyan. Nice catch. Yun yung pain niya, yung ano, hipon, bait and weight. Malaki yan, mga ano rin siguro to, 400 grams. O half kilo no, half kilo. Possible. 400 grams oh. Woo! Good catch yan, nice one. Alright. Ayan oh. Talagang linunok yung pain niya. Ayan oh. Okay din. Linunok talaga no. Narok talaga, nasa loob. Oo. Ayun oh. Pumasok talaga sa ano niya eh. Pasok talaga eh. A few moments later. Alright. So andito tayo sa ating final spot for today. So yun na. Wala tayong nahuli dun sa may Agoo. Pero yung ating kasama, si Javier at saka si Ronald, may nahuli sa bait and weight. So ayun na, tapos na yung ating transaction dun. Kaya dito na ako. So supposed to be dito talaga ako doon diretso. Kaso yun nga, may gagawin tayo dun. But anyway, andito na ako. Guys, kanina may tumalon dyan oh. Nag-feed.
Ang lakas ng ano niya. So try nating huliin. So gamit ko is 40 grams. Ayan guys, na metal jig. So ayan, try natin huliin yun. Baka andyan pa, nag-feed. So dun lang sa banda sa pinagkasan ko. Yan, next is Sibara Tackle Shop. So ayan, located naman ito sa Tacloban City. So meron silang 1,554 likes and followers. So i-check nyo yung kanyang contact details, andyan din. Browse natin pababa. Check natin kung ano yung latest post nila. So ayan, January 3, so active pa rin sila. Ayan yung kanilang post na items. So ayun, check nyo. Once again, Sibara Tackle Shop. Baka naman. Next is Cebu Tackle Shop. So ayan, syempre located ito sa Cebu. So meron silang 10,757 followers and likes. So contact number wala sila, so message nyo na lang sila. So check natin yung latest. So ayan, January 3. Ayan, ito pala 20 hours ago. So ayan, ganyan ang kanilang mga benta. So check nyo na lang po ang kanilang tackle shop. So ayan, once again, Cebu Tackle Shop. Baka naman. At kung naghanap din kayo ng rattler sa Biki, dito lang yan sa may Keyworks Angler Shop. So ayan, may 27 members. Ay, private group pala ito. Pero ayan, dito nga guys, dito nyo makukuha yung rattler sa Biki. So check natin kung anong latest post nila. So ayan, message nyo si Tio Patrick Cañete, yung kanilang admin, para maka-avail kayo ng kanyang rattler by Keyworks. So ayan, pang fourth cast natin. 1, 2, 3, 2. Uy! Ano to? Oops! Fish on. Mukhang lapu-lapu guys. Lapu-lapu. Hindi siya lumalaban, nagpapabigat lang. Am I recording? Oops, come on. Hindi ka na. Medyo may bigat din siya Ayun Lapu-lapu. Lapu-lapu. Alam natin. Yun Alright. So ayan ang ating first fish of the day. Sabi ko na nga ba, lapu-lapu. So ayan Nice size na rin, mahaba siya. Haba. 3 fingers. So ayan ang ating first catch of the day. Yan, ibigay natin sa kasama natin doon. Once again, yan ang ating huli, first catch dito sa may San Fernando. Hihihihi. So ibigay natin sa kasama natin kasi may mga kasama tayong angler dito na natatnan. Kasama natin si Gerald at saka si Shano. Ayan Sila yung natatnan ko dito ng anglers. So ayan, bait in weight at saka lures din ang gamit niya. So ayan si Sir Gerald at saka si Shano. Sige. So yan ang kabuuan ng tackle shop na pwede nyong bilhan ng mga gamit pang fishing. So kung may tackle shop ka man na I'm not aware of, you can always comment on the comment section para malaman ng ating mga ka-anglers. And sa ating mga ka-anglers na nakabili na sa mga nabanggit na fishing store, you can always comment kung ano yung experiences nyo sa customer service nila, good or bad, para malaman ng ating mga ka-anglers at may idea naman sila kung ano yung pwede nilang bilhin. Alright, so dito nagtatapos yung ating video since mahaba-haba na. Hanggang sa muli, fish be with you!